Nandito ako ngayon sa mga yate. Ayan. Nakikita niyo? Ayan, yung mga kalapati. Kumakain sila. Ang daming isda. Ang dami pang isda. Pinapakain nila yung isda. Lapit na ako sasakay dyan. Yan ang daming yate po. Mini ka lang dyan kung saan ka sasakay. Ganda, no?
Pwede na. Dali. Vlogger ka, di ba? Vlogger. Siguro ka, Day. Interviewin ka doon. 3 minutes. Tagom, shout out Makati. Mati. Happy birthday. Madam. Bisaya, Day. Hoy! Talaga mo! Pagpa-vlog ka na siya kami. Ladies and gentlemen, our guest speaker, vlogger, and I'm in the YouTube. Mag-vlog man tayo YouTube. Ano yung makalaki? This is our shoot. Vlog na kami yung Daming pandesal. Sabi ko, ano lang eh. Tragedy yan. Okay, di na nga sinabi ko eh. Akala ko tag-piso isa. Hindi. Akala wala isa nun. Ano, nang roba, ano, ito ba? Anong kinain mo, sir? Oh, adios! Higidi! Pagod na pagod sila ba mga basura o? Hay, nga kanta day. Kaon. Ano sa'yo magkikaon, Day? Gusto mo na, Day? Ang giingon nila, yema. Ang giingon, yema, pero giingon sa lugaw naman nila. Di ba na, Yema? Kuhan mo na siya. Kanang mahablang ka. Unsang. Ura, nigbinignit. Dili. Yema na siya. Yema na may mais. Special na. Uy, marami kayo siya, mga unta. Anong pangalan nito? Ito, kung gusto niyong kumain, arat na. Ikaw pa yung nagluluto. Ibot niyo na. Para nakita niyo ako nagluto. Si ano nagluto niyan? Si Wayne. Yan ang pinaka-the best na magluto ng yema. Masarap yan. Shout out dyan kay Wing at kay Lina. Happy birthday kay Lina. Birthday ni Lina ngayon, oh. Happy birthday.